Ang exponents ay madaming rules or laws. Sa previous tutorial, dun mas dinitalyo ko ang tungkol sa negative and sa zero exponent rule. Pero dito, mas tututukan natin ang tungkol sa product, sa quotient, and power rules of exponent. Kung gusto nyong balikan, meron link sa baba, pwede nyong pindutin yon. Also, other than dun sa topic na nasabi ko, importante rin na maalam tayo, aware tayo dun sa mga techniques pagdating naman sa mga fractions kasi malaking tulong to dito sa operation. Okay, so tara! So simulan na natin sa product rule of exponents o ang pagmumultiply ng may exponents, numbers na may exponents. So a to the n times a to the m is equals to a to the n plus m. So dito, pareho ang base. Kapag nagmumultiply tayo ng numbers na pareho ang base, sinasabi niya na i-add mo lang ang kanyang exponent. So halimbawa, 2 to the second power times 2 to the third power, pareho ang base. So isulat lang natin dito ang base and then i-add natin ang exponent. So magiging siyang 2 plus 3. So ang 2 plus 3 is equals to 5. So 2 to the fifth ang answer. Isi-simplify natin to. So equals to 32. Next naman na pagmumultiply ay magkaibang base. So a to the n times b to the n. A, yung base nung una, at hindi siya kapareho dito sa pangalawa. So, pwede mo naman siyang i-merge since magkapareho yung exponent niya. So, pwede mong i-multiply muna yung base at kokopyahin mo lang yung exponent. So, halimbawa, 3 to the second power times 2 squared. So, dito, pareho ang exponent pero magkaiba ang base. So, ang gagawin natin, i-multiply lang natin yung base, so 3 times 2, at kukopyahin lang natin yung exponent. So 3 times 2 is 6, so mare-retain yung 2. 6 squared is equals to 36. Madali lang, di ba? Hindi ba na-gets? Sige, wag mag-alala. Meron pa tayong exercises sa susunod na slide. So, meron tayong nireading 6 exercises para mas maintindihan natin ang product rule of exponent. So, dito, pwede mo munang i-click yung pause button para i-compute mo siya separately. And then, pagtapos ka na, tsaka mo na ulit ipindot ang play button para i-compare. Okay? Simulan natin. Problem number 1. A to the fifth times a to the third is equals to, i-add lang natin ang exponent dahil pareho naman ang base. So that's 5 plus 3, 8 yung exponent. Kopyahin lang natin ang base. So that's 8 to the 8. Dali lang, di ba? Next problem. Negative 3 to the fifth times negative 3. Dito, walang nakalagay na exponent. Kapag ganon, understood na yon na ang exponent ay 1. Ingat lang tayo kasi minsan tricky ang problem. Minsan, negative 3 to, tapos dun sa next problem, yung negative inilalabas, tapos iniwan yung 3 sa loob ng parenthesis. So, feeling mo, magkapareho sila, naduling ka lang pala. So, ingat lang pag mga ganun yung problem. Going back, so negative 3, pareho lang ang base. So, i-add na lang natin ang exponent. So, that's 5 plus 1. Kasi ito, 1. So, that's negative 3 raised to the 6th. Ano lang to, tip lang, kapag even ito, positive ang final answer. Pero kapag odd ito, negative ang sagot. So, negative 3 to the 6, that's positive 729. Okay, next. Y to the third times y to the fifth times y to the third. Kapag multiplication, kahit 3, 4 o 5 man yan, okay lang yan. Basta pare-pareho ang base, ang technique lang ay, tama ka, i-add lang ang exponent. So, in this case, 3 plus 5 plus 3, that's 11. So, y to the 11. Ano, pa-flip-flip ka na lang ng hair. Diba? Ang dali lang. Meron pa tayo next set of exercises. Tara! Problem 4. 2 over y raised to the fourth power times 2 over y raised to the second power. So, again, pwede mo munang i-pause muna dito. Compute ka, and then balik ka na lang kapag natapos na para sa comparison ng answers. Okay? Dito, huwag magpanik kasi yung iba kapag nakakita na ng fraction, nagpapanik na eh.
Pero dito, kung kikilatisin, 2 over y, eto 2 over y din. So, pareho lang naman ang base. So, i-apply lang natin yung product rule, which is kapag pareho ang base, i-add lang natin ang exponent. So, in this case, 4 plus 2, so that's 2 over y raised to the 6th. Okay? Ngayon, pwede pa siyang i-simplify further. Kapag ganito, yung 6 power ay pwede mong i-distribute dun sa numerator tsaka sa denominator. So, 2 to the 6 para sa numerator is 64. Y to the 6 para sa denominator naman. So, final answer is 64 over y to the 6. Okay, next. 2 times x to the third, y to the 6, times 3x squared, y squared. So, ang technique lang dito, pag samasamahin natin, yung magkakapareho. So, in this case, 2 tsaka 3, itong x to the third tsaka x squared, y to the 6 tsaka y squared. So, 2 tsaka 3, ito. So, ang answer ay 6. Pagsamahin itong y to the third tsaka y squared. So, pag ganito, pareho ang base, i-add mo lang. 3 plus 2, that's 5. Etong y to the 6, tsaka y squared. Pagsamahin dito, so that's y to the 8. O pwede naman dire-diretso ka na. Pwede mo nang i-skip to eh. So yun, basta ang technique lang, yung magkakapareho ng base, i-add lang ang exponent. Okay, next problem. X to the 6 times y to the negative 2 times x to the negative 3, y squared. So, wag magpanic, negative sign lang yan. I-apply pa rin natin yung product rule of exponent, which is basta pareho ang base, i-add lang ang exponent. So, eto for x, that is 6, tsaka negative 3. So, dito pinagsama, 6 plus negative 3, or 6 minus 3, that is 3. And then, y, negative 2, plus positive 2. So, ito yon. That is 0. And any number raised to 0 is equals to 1. So, ito magiging 1 na lang to. Kaya, x to the third times 1 is simply x to the third. Madali lang, di ba? I know you are so great. Grabe. Ito naman ang quotient rule of exponents. So, dito, sa rule na to, a to the n divided by a to the m, pareho ang base, which is a. Ang gagawin lang natin ay isubtract ang exponent ng numerator minus exponent ng denominator. So, in this case, it's a raised to n minus m. Halimbawa, 2 to the 5th divided by 2 to the 3rd, pareho naman ang base. So, ang gagawin lang natin is isubtract ang exponent, which is 5 minus 3 or 2. So, kopyahin lang ang base. So, that's 2 squared or simply 4. Next naman is a to the n divided by b to the n. Magkaiba ang base nila, pero pareho ang exponent. So, ang gagawin lang natin is i-operate ang base muna, which is a divided by b, then tsaka na lang natin erase sa similar exponent. Halimbawa ulit, 4 to the third divided by 2 to the third power. Pareho ang exponent, pero magkaiba ang base. So, ang gagawin natin, i-operate muna yung base raised to the third power. So, 4 divided by 2, which is 2, and then raised to the third power is simply equal to 8. Madali lang, di ba? So, halos kapareho lang siya nung product rule of exponent. Hindi ba na-gets? O, hinay-hinay lang sa buhok, baka makalbo. Huwag ka mag-alala, meron pa tayong mga exercises para mas maintindihan ito. Dito, pwede mo munang i-pause ulit para i-practice. And then, kapag okay ka na, i-compare na lang natin and i-click yung play button. First problem. 3 squared times 4 cubed divided by 3 to the 6 times 4 squared. Again, wag magpanik dahil parang ang dami-dami nila, diba? Pwede mo naman kasi itong tingnan muna, itong part na to, which is pareho ang base. And then ito, separately, pwede natin i-operate. Okay? So dito, since pareho ang base, ang gagawin lang natin ay isubtract natin ang exponent.
So, that's 3 raised to 2 minus 6. So, laging mauuna yung sa taas, minus yung sa baba. Next, since hiniwalay natin, so times 4 times 3 minus 2. So, 3 minus yung sa baba. So, 2 minus 6, that's negative 4. So, that's 3 raised to negative 4. And then, ito naman na 4, 3 minus 2, that's 1. Again, as mentioned kanina, hindi ba na kailangan isulat ang 1 kasi understood na yon. So, magiging lang siyang simply 4. So, 3 to the negative 4 times 4. Ang rule natin, dun sa separate na exercise natin, tungkol sa mga negative exponents, ang technique lang para maging positive siya ay ibaba natin or gawin natin siyang denominator. So, 3 to the negative 4, pupunta siya ngayon sa ilalim. Mapapansin na hindi na siya negative, positive na siya. And yung 4, since positive ang exponent niya, matitira siya sa taas. So, 4 over 3 to the 4th. 3 to the 4th ay 81. So, ang final and simplified answer is 4 over 81. Next, 4 to the second power divided by 16 to the second power. Ito yung kapag magkaiba ang base pero pareho ang exponent, pwede na nating i-operate muna yung base. So, 4 divided by 16 muna and then tsaka natin i-raise to 2. So, in this case, 4 over 16, i-simplify natin. So, ang greatest common factor nila is 4. So, 4 divided by 4 ay 1. 16 divided by 4 ay 4. So, 1/4. Ngayon, pwede na natin i-raise to 2 kasi simplified na yung nasa loob ng parenthesis. So, 1/4 squared is equal to 1 over 16. Next problem naman natin is y squared times y to the 9 divided by x to the 7, y to the 5th. So, etong problem number 3 ay pareho lang naman ng problem number 1. Okay, so ihiwalay natin tong x and then ihiwalay natin tong y. So, x pala, 2 minus 7 times y, 9 minus 5. So, 2 minus 7, x to the negative 5 yon. And then 9 minus 5, that's positive 4. Again, sa negative rule of exponent, eto tsaka to, pareho lang ng problem number 1. Ibababa natin siya or ilalagay natin sa denominator, then magiging positive ang exponent. Okay? So, kung medyo nalilito pa tayo tungkol dun sa negative rule of exponent, again, pwede nyong i-check yung lesson. May link tayo dyan sa baba para mas maintindihan to. Okay? So, since naibaba na natin yung x to the 5th, yung y to the 4th naman is positive ang exponent. So, matitira siya sa numerator. So, ang final answer is y to the 4th over x to the 5th. Ang dali lang, di ba? So, kala lang natin, sobrang hirap. I know, you get it na talaga, di ba? Ang last topic natin ay tungkol sa power rule of exponents. Dito sa una na rule is b to the n and then raised to the power of m. So kapag ganito, power to power magkatabi, i-times mo lang yon. So b raised to the n times m. Halimbawa, 2 to the third, etong buong to na nasa loob ng parenthesis is raised to 2. So makikita dito sa loob is meron ng exponent. So ang gagawin mo lang is i-multiply ang exponent. So 3 times 2, so that's 6. That's 2 to the 6 or simply 64. Next naman, b raised to the m raised to the m. Kapag ganito, unahin mo muna itong dalawa. So, i-close parenthesis mo itong sa taas, yun muna ang i-operate. Halimbawa, 2 raised to the power. So, ang power niya is may power ulit. 2 raised to the power of 3 squared, i-operate nyo muna ito. So, i-parenthesis natin yung 3 squared. So, yung 3 squared is equal to 9. So, ngayon, yung base, kopyahin pa natin. So, that's 2 to the 9. So, ang sinasabi niya lang, unahin mo muna itong i-operate. Then, kapag done ka na, tsaka mo na siya, or simplified na, tsaka mo na siya, erase dun sa base. So, 2 to the 9 is 512. Next naman is etong may radical sign. Okay, wag malito sa radical sign tsaka sa division sign. So, kasi iba, baka isipin na, hindi ba parang division lang ito? So, ito, meron siyang maliit ditong linya.
So, ang tawag dito is radical sign. Yan. Para lang ipakita na hindi to division. Okay? So, etong M, ang tawag natin dyan ay index. And then, eto naman na N, yan yung power. So, kapag nakakita ng ganito, isi-simplify lang natin ito into B. Yung nasa loob na power is siya yung numerator, and then yung index or yung nasa labas ng radical sign is yun yung denominator. Halimbawa, square root of 2 to the 6. Actually, hindi naman natin sinusulat na yung 2. Kasi understood na yung pinakamababa kapag may radical sign, ang index na pinakamababa ay 2. Pero para lang mapakita natin na meron na index dito, ay sinulat na lang natin. Again, normally, hindi natin sinusulat siya. So, 2 to the 6, square root nun, ang gagawin natin, yung 2, kukopyahin. Yung power, yung nasa loob, siya yung magiging numerator. At yung nasa labas, siya yung denominator. Bakit natin sinasabi na 2 ang pinakamababang index? Kasi any number, kapag ang denominator ay 1, it's just equal to the number itself. So, hindi siya nagiging fraction. Okay? Whole number na siya. So, ayun. So, 6 divided by 2 ay 3. So, 2 to the third power ay 8. Okay. Next naman, ito, fraction. So, parang ito, pinagbabaliktad mo lang into ganito. So, B raised to 1 over N. So, fraction yung exponent niya. Kapag ganon, yung N, siya yung index or nasa labas ng radical sign. B ay yung nasa loob. Bakit yung 1 hindi na sinulat dito? Kasi any number, ang power niya ay laging 1. So, kaya hindi na siya sinulat. Pero halimbawa, 4 to, B raised 4 to the N. So, yung 4, matitira dito. And then, yung denominator nito is yun yung nasa labas ng index. So, halimbawa, 8 raised to the 1/3. So, ang 3, which is denominator, siya yung maisusulat natin sa labas ng radical sign o siya yung magiging index. And then, yung 8, matitira sa loob, raised to the power of the numerator. So, again, ang numerator mo lang naman ay 1, hindi mo na isulat. So, ang cube root ng 8 ay 2. Madali lang, no? Alam ko, no? Sumakit talaga ang ulo natin, ano? So, meron tayong mga exercises para mas maintindihan ito ng maigi, okay? So, pwede naman maglagay ng konting Vicks dyan o Tiger Balm para mabawas-bawasan ang hilo. Pero practice lang to. Kaya to. Alam kong medyo sumakit ang ulo natin sa previous slide, pero hopefully with these examples, mas maigi nating maintindihan itong power rule na ito. Again, pwede mo munang i-pause ito o pwede mo akong sabayan. So first problem, 2 to the third, a to the 7th, b to the 6th, all raised to the power of 2. Ang sinasabi sa power rule, kapag ganito, i-multiply lang ang mga exponent. So, 3 times 2, 7 times 2, 6 times 2. Ganun lang ang gagawin natin. I-distribute lang natin. Okay? 2 raised to 3 times 2, that is 6. A raised to 7 times 2, that's a to the 14th. B raised to 6 times 2. So, that's b to the 12. Ang 2 to the 6th ay pwede pang i-simplify into 64. And then the rest, dagdag na lang natin. So, 64, a to the 14th, b to the 12. Yan ang final answer. Next problem, huwag magpanik. Alam ko, fraction ito. I-apply lang natin kung anong ginawa natin sa problem number 1, which is i-distribute lang natin ang exponent. Again, since division na ito, gawin natin to sa numerator at saka sa denominator. So, itong 3. So, again, any number, kapag walang nakasulat, ang power niya ay equal to, tama ka, 1. So, magiging lang siyang 3 raised to 1 times 3. So, 3. And then, ito, x raised to 6 times 3, 18. All over y, 4 times 3, 12. Mapapansin, hindi na ako dumaan sa stage na to, which is dumire-diretso na lang ako. Okay? So, 1 times 3, 3. 6 times 3, 18. 4 times 3, 12. Ang 3 to the third ay pwede pang masimplify into 27. And then, kopyahin na lang ang x to the 18 over y to the 12. So, this is the simplest form.
Next problem, cube root of 16x to the 5th. So, pag ganito, pag may 3, pagbabasahin mo siya, it's cube root of 16x to the 5th. Ang 16 kasi, wala talaga siyang pwedeng i-cube root. Pero, pwede mo siyang hiwalayin into 8 times 2. So, 8 times 2, 16 pa din naman siya. Ang x to the 5th ay pwede mong hiwalayin into x to the 3rd times x squared. Ito kasing 8, may cube root siya. So, pwede mong ilabas. Magiging siyang 2. Ang x cube naman, may cube root siya, which is x. So, anong matitira? Matitira itong 2 at saka itong x squared sa loob. Kaya ang final answer is 2x cube root of 2x squared. Remember, yung 2x na nilabas natin is hindi ka-level nitong 3. Hindi ka-level ng index. Ka-level lang siya nito. Base din. Okay? So, ang final answer, 2x cube root of 2x squared. Next, 81 raised to negative 3/4. So, basta ang exponent mo ay fraction, magiging kang ganito. So, meron kang root or radical sign. So, ang gagawin natin para maging positive to, by the negative rule of exponent, bababa lang siya. So, 1, tapos sa denominator na siya, 81 raised to 3 to the 4. Or 3/4, I mean. So, ito, fraction, ang denominator is magiging index. And then, yung 3, siya yung power. So, 4th root of 81, all raised to the power of 3. Ang 4th root of 81, itong nasa loob ng parenthesis ay 3 raised to the power of 3. So, 1 over 3 cube is equals to 1 over 27 kasi ang 3 cube ay 27. So, I hope with this, mas naintindihan natin ng mas maigi ang power rule. So, hindi kailangan magpanik. So, simple lang naman siya. Pero more practice pa, if medyo nalilito ka, pwede mong balikan yung mga example natin sa previous slide tsaka dito sa slide. So, grabe no, pakape-kape na lang talaga tayo, no? So, ayan. I hope mas naintindihan natin ang product rule, ang quotient rule, tsaka ang power rule. So, kung nakatulong to, pwede mo tong i-like, syempre, at i-share sa iyong friends and classmates, tsaka, ang pinaka-importante, i-subscribe. Thank you!